love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you. You should need me. We don't have to change it. Just remain walang kaibigan, walang kasama. Ikaw ba'y naririto? Pag-iisip mo'y nakitulong sa buhay ng tao, sa takbo ng buhay mo. Ikaw ba'y isang mayaman o ika'y isang mahirap lang? Sino sa iyong dalawa ang mas nahihirapan? Interesado. Don't forget to subscribe, share, like, and leave your comments below.